Hello mga kawigil! So, yun po, ano itong ating imumukbang? Ayan, meron po tayong barbecue party platter. So, yun po, meron po tayo ritong sausages, merong hotdog, Chicken. merong chicken, merong Barbecue. pork barbecue, at saka meron din po tayo rito, ano? Ito yung galamay ng pugita ba? Yan, tapos may prutas po tayo sa usawang Tapos suka. yung vegetable. Ay, yung vegetable, yun po. Bago tayo magmukbang, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinag-load niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang bagkainan. Nawa po ay lagi po kaming may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa dalangin ko sa inyong mga anak. So, Kristo na matapagligtas sa amin. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kugat tayo sa kanila. Paras tayo. Red po. Kain po. Sarap. Wow. Sarap. Kain po. Wow.
Sarap. Nagpaparty sa loob ng bibig ko. Sarap na. Lambot. Lambot. Sarap ng taba. Naaway na yung ating alaga. Sarap. Taba. Ang juicy ng chicken. Itong chicken natin, ano rin to, charcoal grill. Lahat naman po yun. Ang sarap. Mas malambot siya yung mga meat. Kaawat na sila. Bibigay ko mamaya sa kanila eh. Oh. Kain ka pa na? Ano ba? Ka na?
Sarap. Sausage. Minanamnam ko lang, maubos na eh. Sarap pumanam namin. Tamis, no? Sarap. Oo. Atong taba. Sarap. Inom po muna ako, magsashout po si Annie Bess. Ang sarap. Shoutout po. Yan, simulan na po natin ang ating shoutout. Thank you so much po pala sa mga bagong nagbigay ulit sa atin ng stars sa page po natin. Thank you so At much sa mga dati pong nagbigay, thank you so much po Thank you ulit. Thank you so much po kay Ella Orendain, Alimar Rivares, thank you so much Genald Del Valle, Denise Ponce, thank you so much po kay Lance Cedric, Anne Marie, and thank you so much Arneline Ibanez Vergara. Shout out kay Queences Mercado, Rol Mercado, Princess Shannon Mercado, and Ashley Joy Mercado ng Porac, Pampanga. Anina family, Sino? Liza Delgado ng Marikina City, Daus family ng Tarlac, Shout out Bessie po. Morondos ng Butuan City, kay Clyde Var, Marlon Uson, at Julio Doms na laging nanonood sa atin. Salamat po. Mark Mauleon, shout out Janeline Muldes at Pagsuyo and family. Eduardo Policarpio, Mary Rose Roca Corba, kay Paul May Alicia, shout out Mary Grace ng Qatar. Thank you so much po kay Carlene, Marlo Cambal, shout out po Paro Paro G. Uy, Paro Paro G. Ano pala? Saudi Arabia. Nagbaliktad ako gan. 4-4 par. Yan. Shout out Sam Concepcion. Shout out Abainsa family. Hello po. Lerma Reboledo ng Nueva Ecija. Melody Santos, pagaling po, Kikimo. nagkikimo rin po siya. Pagaling po, lagi po tayo magpe-pray. Thank you so much po kay Alexa Garbo. Thank you so much din po kay Elaine Lumban. Thank you po. Gemma Perez ng Las Piñas City. Vilma Bele ng Calamba City. Jaisel Barikawa. Lalaine Blones ng Negros. Baisa Acantilado and Hello po. Sharif Banto. Ayan, Shoutout po. shoutout po sa inyo lahat. Siyempre, shoutout ako para Mr. Peregrino, kay Maring Grace, sa mga anak niya, sa Ate Cherry ko, sa Kuya Rico, kay Grandma, tsaka kay Mama Linda. Hello At po. sa mga kamag-anak ko. Ayan, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Sobrang sarap ng barbecue po natin. Nagpa-party po talaga sa loob ng Sarap. bibig. Lalo na yung chicken, no? Ang sarap ng chicken. Malambot Juicy. po. Juicy kasi, ano yun eh, nasa taas po siya. Una po siya nakagiril, nasa taas lang. Matagal po. Naka-slow po. Almost 2 hours po nandun lang. Tapos tsaka na lang po pinukunang gano'n. Yan, syempre, maraming salamat sa Diyos sa pagka pinakaloob niya ngayong araw na ito. Thank you At po. sobrang salamat po mga kawigil. Hanggang sa muli po, lagi po tayo mag-ingat. Kaya, bigla na lang mawala.